Samantala, sa ibang balita, nagsagawa po ng surprise mandatory drug test ang pamahalang bayan po ng Calasiao sa 854 na empleyado nito kahapon, Nobyembre 3 ng taong kasalukuyan. Ang hakbang na ito ay alinsunod sa DILG Memorandum Circular No. 2018-213 at CSC Memorandum Circular No. 13 Series of 2017 na nag-aatas ng mandatory, random at suspicious drug testing sa mga opisyal at kawani ng lokal na pamahalaan. Layunin ng programa na matiyak ang pagkakaroon ng drug-free workplace sa mga tanggapan ng gobyerno at mapanatiling mataas na antas ng profesionalismo, pananagutan at katapatan sa serbisyo publiko. Buong suporta namang nakibahagi ang mga opisyal at kawani ng LGU sa isinagawang pagsusuri na pinangasiwaan ng isang independent drug testing service. IFM News. IFM News. IFM.